Sentro ng usapin ngayon ang mga nagsilabasang bagong scooter this pandemic period. Dahil sa hirap mag-commute, mahal ang pamasahe at mas malaki ang risk na mahawa sa sakit, ay mas maraming netizen natin ang nag-decide na kumuha na lamang ng sariling motor para makaiwas sa mga epekto ng COVID-19. Dahil nga sa in-demand ang mga scooter, naging chance ng mga motorcycle manufacturer para mag-develop ng mga sasakyan na makakatulong sa mga netizen sa araw-araw na pamumuhay upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga hirap nating kababayan. Sa likod niyan, 3 bagong scooter ang na-introduce sa internet at aminado tayo, isa ka na rin sa mga nag-abang. Nandyan ang Nmax 2020, Aerox 2021 at ang bagong PCX 160 2021. Alam kong isa ka rin sa mga nag-iisip kung sino sa kanilang tatlo ang may pinaka-road superiority pagdating sa usaping ito. Kaya nagsagawa ng TDR Dyno test run ang team ng Iwanbanaran sa Indonesia para malaman kung sino sa Nmax 2020, Aerox 2021 at PCX 2021 ang nakapagbigay ng surprising result when it comes to power battle. Pero of course, before tayo mag-proceed, i-like and share natin ang video na to, subscribe to this channel and turn on natin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na uploads natin. Maraming salamat po. Just to clarify lamang po, lately lang dumating sa Pilipinas ang Aerox 2021 kasunod ng Nmax 2020 na na-launch noong nakaraang taon. At meron na ring good news na on the way na daw ang PCX 2021 dito sa ating bansa according to Honda Motors Philippines. So off topic naman tayo. Dahil nga sa excitement, isang sikat na vlogger from Thailand ang nagawa pang i-modify si PCX 160 at pinatesting sa isa niyang kaibigan at ang resulta Now, balik tayo sa topic nating dyno run ng 3 motor. Pag bumibili kasi tayo ng motor, syempre nagre-refer tayo sa nakikita nating official specifications bago tayo mag-came up kung ano talaga ang bibilhin natin. Usually, ang mga manufacturer kasi ay laging kinukuha ang specification data base sa measurement around the crankshaft. Pero ang specs na yan ay totally mag-iiba pag aktwal lang nami-measure ang motor power direkta sa mga rotating wheel. At dyan pumapasok ang dyno test run. Pero before that, papakita natin ang mga technical specification ng 3 motor na ito according to their crankshaft. Unahin natin si PCX 160cc na merong 15.8 horsepower and 14.7 Nm of torque. Pangalawa, si Nmax 155 ay merong 15.1 horsepower at 13.9 Nm of torque. And lastly, si Aerox 155 ay meron ding 15.1 horsepower at 13.9 Nm of torque. So, the same ang specification ni Nmax at Aerox. After ng successful dyno test run ng 2 Yamaha scooter, which is papakita natin ang result mamaya, ay nagsagawa rin ng 3 dyno test ang team ng Iwanbanaran, Indonesia exclusive for PCX 2021. Sa unang dyno run ni PCX, ito ay may result na 14.8 horsepower at 10.1 Nm. So take note, ito na ang aktual na running output compared sa technical specifications na nanggaling lamang sa measurement. Technically, bahagyang bumagsak ng 1 horsepower at nasa range naman ng 10.1 Nm ang kanyang torque. Pero magandang result daw ito sapagkat 1 HP lang ang ibinagsak ng total HP niya compared sa official nitong data. Unlike sa mga naunang tinest nila na other motorcycles, is talaga daw malaki ang bagsak ng power ng mga ito. Pero kay Honda ay napaka-minimal lang. Pangalawang dyno run result ay 15.0 horsepower at 10.3 Nm. So bahagyang tumaas naman ang torque nito. Sa last dyno run ay merong 14.8 horsepower at 10.2 Nm. After ng 3 successful dyno test ng Honda PCX, ay napakaganda raw ng output nito para sa isang standard motorcycle. At mas na-minimize ni Honda PCX ang power loss compared to Nmax 2020
at Aerox 2021. Para sa reference niyan, heto ang summary ng dyno test run ng tatlong motor. Number 1, PCX 2021 claims a 15.8 horsepower and 14.7 Nm of torque. Pero sa dyno test ay naging 15.3 horsepower and 10.3 Nm of torque. Number 2, Nmax 155 claims a 15.1 horsepower and 13.9 Nm of torque. Pero sa dyno test ay naging 12.8 horsepower and 8.8 Nm of torque. Number 3, Aerox 155 also claims a 15.1 horsepower and 13.9 Nm of torque. And sa dyno test naman nito ay merong 13.4 horsepower and 10.5 Nm of torque. So ang data na yan ay galing kay Iwanbanaran, Indonesia. In conclusion, lamang ang PCX 160 when it comes to power. Kasi nga 160 compared to 155. In addition, nagawa ng Honda na i-minimize ang power loss to only 1 horsepower kumpara sa dalawang Yamaha. Sa torque naman ay may konting advantage lamang si Aerox compared to PCX. Siya rin ang may pinakamalakas na power according sa kanyang weight ratio. Pero overall, naging maganda ang dyno test result ng mga ito. Yun nga lang, mas nagpakitang gilas si PCX above sa dalawa. But, hindi natin pwedeng gawing absolute reference ang mga dyno test result na ito dahil mag-iiba din ang mga datang iyan pag aktwal lang tumatakbo ang mga motor na ito. Maraming conditions ang dapat i-consider gaya ng hampas ng hangin, ang aerodynamics, weight ng rider, pressure ng gulong at marami pang iba. So antayin nating may mga kamoteng tulad ko na mag head-to-head road challenge para mapatunayan talaga kung sino ang mas lamang. Sa mga hindi pa nakapag-decide kung anong motor ang bibilhin nila this year, ay sana maging quick reference nyo ito para masagot ang iyong mga katanungan. Muli, disclaimer lang, ang mga datang nabanggit natin kanina ay galing sa official dyno test result ng Iwanbanaran team sa bansang Indonesia. So hanggang dito na lang muna ang topic natin for today. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. This is J-Rides, nag-iiwan na naman ng salitang no to kamote, yes to safety. Kita-kits sa next video. Ride safe, J-Rides signing off.